Magandang gabi, magandang gabi. Pasok, pasok. Share ba? Pasok, pasok, pasok. Magandang gabi, magandang gabi. Magandang po. Ikaw sa aking live stream po. Comment down below lang po, lapang ng link. Bigyan ko ng dami po. Ayun. Magandang gabi, magandang gabi. Madlang people, oh, pasok. Comment down below, comment down below lang. Kapag kayo ng link dyan, bibigyan ko ng jacket. Ha? Isa? Ito yung tawag ng YouTube. Loy, gini nga YouTuber ni, way tao. Hi. Hello. Hello. Hello, Jamiga. Kumusta po? Kumusta ka po, Jeremy? Kumusta po? Kumusta ka po, Jeremy? Taga saan po si Jeremy? Saan po si Jeremy? Kapag ang link mo, Jeremy, kapag ang link mo, Jeremy,
Pina na ko. Shout out ko sa kuan. The Revival Sound Singing Ministry di ay. Salamat sa inyong pagdawat sa ako ha, si lead guitarista. Wala day ko ugma. Sabot man tayo mag-practice ugma, wala ko kay kalimot man day ko nga mag kuan man day. Night swimming man day ugma. Ukon. Sit na lang mo og oras or adlaw. Wednesday ba ka o Friday kung sa among bakante kay mo kuan lang ko. Ito lang ako sa practice. Sa hapon na ng autumn duty na. Pero ugma, wala sorry gid kayo, wala gid ko ugma gid ay nakalimot ako kanina. So mura to gid na ko kay tulog na ko sayo mata pa may kadlawon. Bye-bye.